What's up, dreamers? Okay, bago ko mag-start sa vlog ko, please do click subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na videos. And so, this is going to be my first unboxing vlog. Sobrang excited ako. Grabe. At papakita ko sa inyo yung aking first product from Lazada 1111. Dumating na siya. Sobrang excited na ako kasi actually matagal ko na itong gustong bilhin. Matagal ko na itong tinitignan online. Kaso medyo may kamahalan siya. Kaya sobrang thank you talaga Lazada 1111 kasi nakuha ko siya ng mura. So, ano ba itong in-order ko? Ano ba itong pinurchase ko sa Lazada? Actually, pinurchase ko siya noong November 11. Yan. Dumating siya kahapon. So, thank you dahil ang bilis sobra ng ng transaction sa kanila. So, syempre, hindi ko siya binuksan kasi gusto ko makita nyo siya. Sabay natin siyang bubuksan. Na-excite na ako. Grabe, ano ba to? So, ano ba to? Ayun na! Grabe, alam nyo ba? Wishlist ko to eh. Pero, syempre, winish ko sana makuha ko siya ng Christmas. Pero hindi na kasi ako makapag-antay. Dahil nga, syempre, lagi ako nagva-vlog. At, medyo marami-raming vlog yung ating gagawin. Kaya, syempre, kailangan nating mag-invest. Alam na. At, nakuha ko na siya ang aking matagal na pinakahihintay. Tada! Meron na akong mic! Actually, medyo improvise lang kasi yung ginagamit kong sa pag-vlog. So, ang ginagamit kong mic ever since, kapag nagbablog ako para medyo malakas yung tunog. Ito. Ayan. Ngayon, ito yung ginagamit ko. Ayan. Ito yung ginagamit ko sa pag-vlog. Pero, syempre, unang-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta dun sa business ko. Dahil sa inyo, meron na akong pambili ng mic. Nakabili na ako. Oh my gosh, I'm so happy. Ayan. Sige, buksan natin. Hindi ko alam kung paano siya gamitin. Ito na siya! Ang ginagamit ko kasi sa pagbablog, cellphone. Yung Samsung A10, yun yung ginagamit ko. Ayan, ayun yung ginagamit ko kapag nag-video. Tapos, ang ginagamit ko naman ng mic is yung earphone ng Samsung din. Siyempre, pag nakaluwag-luwag na tayo, bibili na tayo ng camera like this. Baka naman, ayan. So, pag mga bagong vloggers, ito muna tayo. Ayan, tamang headset, tamang phone sa pag-vlog. Edit ng malupet, ganun. Ayan na siya! Tada! Ang ating minigun directional video condenser microphone from Senda. Ayan. So, first time kong gagamit nito. Medyo pag-aaralan ko pa siya kung paano siya gagamitin. So, ito ay for smartphones, camcorders, and pwede rin siyang gamitin sa DSLR. Ano bang laman niya? So, meron siyang kasamang pouch. Ayan. So, dito nakalagay. Tapos, syempre, meron tayong manual. Mamaya, babasahin natin ito. And, meron tayong, ano bang tawag dito? Basta dito kinakabit yung mic. Yung pouch nila leather. Maganda. Maganda siya. In fairness, ang ganda ng packaging Then, ito na yung pinaka-mic niya. Ayan. Ito, yan. Ayun.
Tapos, ang cute na ito. Mukha siyang hamster. Mukha siyang hamster. Ayan siya. Ayan, fur, ganun. So, ang gagawin sa kanya, meron siyang foam sa loob. Tapos, ipapasok ko yung mic dito. Ayan. Dito siya. Tapos, ano ba to? Ayan, ipapasok siya dito sa loob. Grabe, dati nakikita ko lang ito ginagamit ng mga vlogger. Tapos, mga vloggers, dami pala sila. Tapos, ngayon, meron na akong sariling mic. Tapos, meron siyang cable. Ayan. Magkaiba yung ginagamit sa phone. Iba naman yung ginagamit para sa camera. Titignan natin kung anong pagkakaiba ng tunog kapag ang ginagamit itong mic na to at saka itong earphone. Ayan. So, na-excite na akong gamitin siya. Pero, feeling ko meron akong kulang. Kailangan ko ng mount kung saan ikakabit yung mic. So, for now, siguro, kung di pa ako nakakabili nun, baka hawak-hawak ko muna siyang ganito. So, guys, thank you so much for watching my vlog, ganon. Ayan, so, hawak ko muna siyang ganyan. Pag-aaralan ko pa siyang gamitin. Pero, feeling ko naman, madali lang naman siyang gamitin. Kasi, meron siyang manual. So, ayun lang. And again, thank you so much, Lazada 1111. Sobrang bilis ng transaction nila actually. Tapos ang pinaka natutuwa pa ako sa kanila kasi bago sila mag-deliver, tumatawag sila na magdi-deliver na sila. Tama ba yung sinabi ko? Tumatawag muna sila bago sila mag-deliver kasi nga minsan wala yung umorder sa bahay. So, walang nagre-receive. So, meron pa akong mga in-order sa Lazada. So, next time, i-unbox din natin yon sa next vlog. So, next time, gagamitin ko na tong microphone na to. And, ipapakita ko sa inyo yung difference ng using this and also using this one. So, ayun lang. Pinakita ko lang sa inyo lahat ng mga laman niya. And, again, thank you so much, Lazada 1111. Natuwa ako kasi imagine parang ang original price niya yata nasa 1,000 plus, pero nakuha ko lang siya ng 600. Ganon. So, ganon kamura. Ang laki ng difference, diba? So, malaking discount. Kaya talagang sumakto din yung 1111. Ang saya-saya ko. So, that's all for this vlog. Thank you so much sa panonood ng aking first unboxing vlog at hopefully magkaroon pa tayo ng maraming unboxing kineme. PR, ganun. So, sa mga mag-i-sponsor, baka naman. Again, guys, thank you so much for watching my vlog. Please do subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga upcoming videos. That's all. Thank you. Maganda.